tayo ngayon. Ang bago kong ibibigay na kaalaman kung paano maglagay ng hazard light. Kung yung motor nyo ay walang hazard light, so ito yung solusyon. Gagawa tayo ng hazard light. Simple lang to. Gagamit lang tayo ng switch. Isang switch lang. Baklasin natin to. Itong signal light. Pati dito sa likod. Baklasin natin to. Para i-connect natin doon. So yun guys. Ito yung gagamitin nating switch para sa hazard light. So nilinis ko lang siya kasi wala na siyang contact. So ginamitan ko ng liha. Ito. So una natin gagawin, kabit muna natin yung switch muna. So yun guys, dinugtungan ko na. Yun. Kasi mixi lang siya. Maiksi lang siya. So dinugtungan ko na lang para maabot siya dito. So guys, yung una natin gagawin, yung natin yung susi, yung niya dito, susi, yung pinagsusasian. So hanapin natin yung hanapin natin yung live dito, yung 12 volts. So ayan, sisit na natin siya sa DC. Ayan, naka DC na siya. So babalik ground na lang natin yung isa. So yun, hanapin natin yung LED dito. So ang kulay nito ay gray. Basta kahit anong motor, basta yung hanapin mo lang yung LED dito. So i-body ground natin. So yun, 11 volts siya. 11. Yun, 11. So yung isa rin dun sa likod, dapat mahanap rin natin yung 12 volts. Yun, 12 volts siya. Pabot na ng 14. So yun, patayin muna natin. So yun, okay na. Ito yung yung dalawang wire. Ito yung dalawang wire na galing dun sa switch. So itong blue ilalagay natin dun sa kabila. Tapos itong yellow green ilalagay natin dito sa kabila. Yung paglalagyan nyo, yung nahanap yung 12 volts, yun yung lalagayan nyo ng itong wire. So yung lang natin para hindi masira yung warranty ng motor nyo, kasi minsan yung mga warranty, lalo na yung mga bago pa. So na lang nyo dito suksok nyo na lang, balaktotin nyo na pag nasaksok nyo. So yan, yun na natin. Balatan pa natin ng konti. Sumexi pa.
dito, kargador? Kargador yung pina-applyan? Yan. So yun, tapos na. Doon na tayo sa likod. So itong balatan natin ito. So ito, ipunta natin dun sa likod kasi dun na nakakabit. So itong ano, ito pala yung sa ilaw to. Yung sa ilaw. So itatap na lang yan natin dito, tapos balikan na lang natin itong isa para may ilaw siya doon. So yan to. Papalubak naman. Ayun natin to. Ayun, hindi na ano ah. Sige mo pa yung ukit, babaluan it me. Yung baby, yung ukit papa. Ayun. Lagyan natin ng table tayo. Wala, yan na anak. Please chicken. Ayun natin na. So try na muna natin. So ayun guys, tapos na nating ano, i-wire yung ano, i-wire yung hazard light. So yun, tapos na rin, nakadugtong na. So testing na natin. Try na natin kung gagana ba. Ito lang. Yung normal lang oh, pa-off yung switch. So ayun. Ayan, umiilaw. Kabila wala. Kung sa kabila naman tayo. Ayan. Isa rin lang. So, i-hazard na natin. Yun. Dalawa na yung indicator niya doon. Kabilaan na. So, yun. Gumagana na yung hazard light natin. So yun lang yung gagawin natin. Hahanapin lang natin yung ano dito, yung nakadugtong dito sa ano, sa signal light. Ito mamaya na natin ano natin to, yung sa ilaw lang yan diyan sa switch. Hanapin mo lang yung live diyan. Hoy!
hanapin lang natin to. Pag nahanap nyo na yung 12 volts dito, tapos hanapin nyo rin dito yung kabilang 12 volts. So pag nahanap nyo na yung dalawang wire dito, dun mo ilalagay yung wire galing sa switch para ma-control mo siya ng. So ayun guys, hello guys, magandang gabi guys. So ito tayo guys, iano ko yung explain ko ng maayos yung natin, hazard light. So guys, yun naka-normal siya, wala siyang so isi-signal light natin siya. Normal siya ngayon. So yun, naka-normal siya. Kung gusto nyo mag-hazard light, so i-on nyo lang tong switch. So yun, siya. Tapos i-explain ko kung bakit nagkakameron siya doon ilaw, kung bakit nagsasabay sila. So pag naka-switch to, ito yung may supply, tapos i-switch nyo to, lilipat yung supply niya dun sa kabila. So magiging hazard light na siya, magsasabay na sila sa pag-on. So yun, ito may light indicator na rin yung switch natin. Kinunik ko na yung dalawang wire na maliliit. So yun, maganda kasi yung motor na may hazard light. Is na nagmamadali ka o may magagamit ka, kasi yung iba kasi ito, nung binili ko to wala pang hazard light, so mahirap pag walang hazard light. So yan, kitang kita no. So yan, yung lang nito, yung dalawang wire na galing sa switch, ilalagay nyo lang dun sa dito sa signal light. Yung nyo, hahanapin nyo yung 12 volts dito, i-on nyo muna yung ignition switch. Hanapin nyo yung 12 volts dito sa kabila, 12 volts sa kabila. Kasi pag nahanap nyo yung 12 volts dito sa kabila, tapos halimbawa nakaswitch kayo dito sa kabila, nakaswitch kayo dito banda, naka-off doon. So pag nag-hazard light kayo, halimbawa ganito, patay muna natin. Yan, yung naka-hazard light, nandito yung supply sa kabila. So pag inon nyo to, magkakameron yung kabila rin. So magsasabay na sila. Yun. So ganun lang kadali. So salamat sa panonood guys. God bless you all guys. Thank you.